ang People's Liberation Army o PLA ng China ang may pinakamalaking puwersang militar sa buong mundo, samantalang pumapangalawa naman ito sa mayroong pinakamalaking defense budget, kung saan ang kanilang pondo ay umaabot ng $296 billion noong 2023. Sa mga paradang militar ng China, makikita na talagang advance ang mga armas na tinataglay ng kanilang militar. Mayroon silang bagong mga tangke, 5th generation fighter, mga bagong unmanned aerial vehicle at ang agaw pansin na mga ballistic missile na may kakayahang magdala ng mga nuclear warhead. Masyadong malihim sa impormasyon ng China tungkol sa kanilang nuclear na mga sandata. Ngunit ayon sa mga eksperto, basura ang nuclear weapon ng China pero mapanganib. Welcome sa Maharlika TV. Sa videong ito ay sama-sama nating alamin ang sikreto kung bakit sinasabing basura ang mga nuclear na armas ng China. Pero bago tayo magpatuloy, isang like lang po ang hinihingi ko para sa videong ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat ina-upload. Back to the video. Bago natin pag-usapan mga kapatid ang tungkol sa mga hydrogen bomb, pag-usapan muna natin itong mga hydrogen-powered tractors ng China, kung saan dito natin makikita kung talaga bang mahusay silang gumawa ng isang nuclear na mga armas. Sa ulat ng CGTN, ang state media ng China, ibinida nito na nakagawa umano ang bansa ng isang bagong hydrogen-powered smart tractors. Ayon sa reporter ng CGTN, kahanga-hanga raw ang bagong teknolohiya na ito ng China, kung saan pinapakita ng bansa na talagang isa sila sa mga nangunguna pagdating sa pagpapaunlad ng teknolohiya. Ang nasabing bagong hydrogen-powered smart tractor ay makikita rin sa pamamagitan ng computer-generated breakdown kung paano ito gumagana. Ngunit ayon sa pananaliksik ng mga eksperto, ang mga hydrogen-powered smart tractor na ito ay isa palang fake. Tama ang iyong narinig kapatid, peke ang ibinidang bagong imbensyon na ito ng China. Pero paano naman nila nasabi na fake ang mga ito? Base sa mga report, ang mga ipinapakita ng China ay makikita lamang online at ang mga parts umano nito ay mabibili lamang sa halagang $7. Napakadali lang umano nitong gawin, katunayan pinakita pa ng isang nagtatrabaho sa 3D animation ang kanyang ginawang fake hydrogen-powered na baka na mayroong katulad ng mga parts sa ginawa ng China. Panay pandaraya at pagmamanipula ang ginagawa ng gobyerno ng China, hindi lang sa kanilang mamamayan kundi pati na rin sa buong mundo. Nais talaga nilang ipakita na ang kanilang bansa ay hindi papahuli sa pagiging advanced at cutting edge. Ngunit ang katotohanan, purong pagsisinungaling lang pala ang lahat ng mga ito. Ngayon mga kapatid, ano naman ang kinalaman ng hydrogen-powered smart tractor ng China sa kanilang sandatang nuklear? Simple lang mga kapatid, katulad ng kanilang peking traktura, basura rin daw ang mga nuklear ng China. Ang Chinese government ay madalas ibinibida ang kanilang mga kakayahan lalong-lalo na pagdating sa puwersang militar. Pero in reality, ang China ay katulad lang pala sa isang uod na nagpapanggap na ahas upang takutin ang isang agila. Ang taktika ng China ay yung ipinapakita nila na sila ay nagmumukhang mapanganib, matindi ang kakayahan at talagang mabangis upang itago ang kanilang kahinaan at takutin ang kanilang mga kaaway. Noong una mga kapatid, hindi inaakala ng international community na lalawak at magpapalakas ng husto ang China, partikular na sa kanilang militar. Ngunit isang araw nagulantang na lamang ang mundo dahil ang bansang ito ay sikreto na palang nakagawa ng mga sandatang nuklear, daan-daang bagong mga silo at mga pasilidad na nakatago sa ilalim ng lupa upang hindi makita ng mga satellite. Talagang ikinagulat ito ng iba't ibang bansa at nagkaroon ng pangamba tungkol sa lumalaking banta ng nuclear weapon ng China. Ngayon mga kapatid, walang duda na talagang nakakaalarma na nagpasya ang China na magpursige sa pagbuo ng isang nuclear weapon. Ngunit ang naging problema, hirap na hirap ito kung paano magparami ng mga nuclear warhead sa kanilang arsenal. Katunayan, sa kasalukuyan, ang China ay mayroon lamang estimated na 400 hanggang sa 500 na mga warhead. Malayong malayo ito sa mahigit 5,000 nuclear warhead ng Amerika. Ang nuclear program ng China ay hindi rin daw dekalidad. Nabuo lamang umano ito ng mabilisan dahil sa inggit ng China sa Soviet Union, kung saan nakiusap itong si Mao Zedong sa mga Soviet na bigyan sila ng atomic bomb upang kanilang pag-aralan. Hindi naman nabigo ang China, nakipagtulungan sa kanila ang Soviet Union at sinuplayan sila ng mga sample ng isang atomic bomb at supporting data upang makabuo ng sariling armas nuklear. Ngunit pagkalipas ng 2 taon, binawi rin ng Soviet ang kanilang suporta sa China dahil sa pampulitikang mga dahilan. Nagkaroon ng lamat ang relasyon ng China at Soviet Union at lubhang nangamba si Mao Zedong sa pagiging nuclear power ng mga ito. Dahil dyan, pinangangambahan niya rin na baka atakihin sila ng Soviet gamit ang armas nuklear. Kaya naman agad siyang nagpagawa ng isang underground na mga taguan sa ilalim ng mga lansangan sa Beijing. Labis na sumama ang loob nitong si Mao Zedong sa pagbawi ng suporta sa kanila ng Soviet Union. At dahil din doon, ang Noy Soviet na labis niyang hinangaan ay tinuring niya ng isang kaaway at isang traitor sa komunismo. Gayunpaman, sa kabila ng pagkawala ng suporta, talagang determinado pa rin ang China na makabuo ng sandatang nuklear. Gamit ang mga naiwan mula sa mga siyentipikong Soviet, naisip nila kung paano gumawa ng isang nuclear bomb kahit wala itong maayos at pulidong pagsasaliksik.
Ang nuclear weapon program ng China ay halos nakataon lamang sa pagbibigay ng papuri kay Mao Zedong. Ngunit sa bandang huli, nagiging nuclear power pa rin sila at yan ay pinagdiwang ng buong China. Ngayon mga kapatid, noong makabuo na ang China ng isang nuclear na armas, paulit-ulit na sinasabi ni Mao Zedong na wala umano siyang pakialam kung magkakaroon ng nuclear war. Napakalaki raw ng populasyon ng China at kahit matodas pa raw ang kalahati sa mga ito, magkakaroon pa rin siya ng sapat na mga tao upang patuloy na makipaglaban. Ganun po katindi ang sikmura nitong si Mao Zedong, wala siyang pakialam sa kanyang sariling mga tao. Tuluyan na ngang naging isang nuclear power ang China, ngunit ang kanilang isinagawang mga nuclear test ay napakamapanganib na nagresulta ng daan-daang libong pagkasawi dahil sa acute radiation exposure. Naging responsable ang China sa kanilang mga test at hindi nila pinaniniwalaan na seryosong nakakamatay ang radiation. Katunayan upang ipakita na talagang hindi ito mapanganib gaya ng naging babala ng mga Soviet. Nagtanim sila ng mga pagkain sa isang irradiated na lupa mula sa mga test sites. Naglagay ng iba't ibang hayop bilang test subject sa mga pagsabog at radiation para lang sabihin na ang lahat ay okay lang dahil nagagawa pa nga raw mangitlog ng mga manok sa test sites. Ang nuclear weapon ng China ay isang mahinang klase na sandata kung ikukumpara sa mga nuclear ng US at Russia. Ngunit bagamat basura at hindi pulido ang paggagawa nito, may tuturing pa rin itong isang mapanganib at seryosong banta. Ayon sa mga eksperto kapatid, ang armas at militar ng China ay isa lamang malaking kalokohan at pananakot. Ang kanilang ipinapakitang mga parada ay puro lang daw mga propaganda dahil ang katotohanan puno umano ng korupsyon ang kanilang gobyerno at ang kanilang mga sundalo ay walang anumang karanasan sa totoong mundo. At kung ikukumpara sila sa ibang mga bansa na mayroong modernong militar, talagang mapapasubo ng wala sa oras ang China. Sa kasalukuyan mga kapatid, patuloy na nagiging banta ang lumalawak na puwersang militar ng China, lalo na ang kanilang nuclear weapon. Patuloy na mayroong malawak na ambisyon ang kanilang gobyerno, hindi lang sa China kundi maging sa buong mundo. Maring hindi natin inaakala na nakikipagdigmaan na ang China sa ating bansa. Ngunit ang katotohanan, talagang nakikipagdigmaan na sila sa pamamagitan ng cyber, economic, cultural, legal at full spectrum war. Gustong manipulahin ng China ang iba't ibang bansa, nais nilang pasukin at pahinain ang gobyerno nito. Pag nakawan ng teknolohiya, pahinain ang mga sistemang pang-edukasyon, pakialaman ang politika at manipulahin ang mga tao gamit ang entertainment. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa video ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman ating upload. Peace out!